Now, the question is, what is Django development environment? Yung Django development environment is simply installation of Django on your local computer that you can use for development and testing Django apps prior to deploying them to a production environment. Okay, so yung development environment is typically nandun siya sa computer ninyo, your working PC on where pwede kang mag-type ng codes, pwede kang maglagay ng logic, pwede kang mag-design ng iyong web page bago siya mapunta dun sa production environment. Yun namang production environment is ito na yung mga web servers natin on where yung mga clients ninyo, yung mga user ninyo is pwede nang ma-access, pwede nang ma-enjoy yung application na ginagawa ninyo. So, ang una natin gagawin is syempre dapat makuha ninyo yung capability on where you can write logics on your web page dun sa inyong local environment, dun sa mga PC or laptops na gagamitin ninyo. Okay, so yung development environment is simply mga Python script siya para makapag-create tayo and work with Django projects. So nandito na yung script, for example, para makapag-connect tayo sa database, makapag-gawa tayo ng database commands, makapag-create ng files necessary to build our application, makapag-install ng mga packages, and magamit yung mga packages na yun. And also yung development web server. So yung development web server is ito yung virtualization ng isang web server on where pwede nyong i-test at i-run yung application ninyo. Working on PHP, nung nagsa-start pa lang ako mag-develop ng mga web apps, ang ginagamit kong development web server is yung SAMP o kaya naman ay WAMP. So, sa Django, mas simple na lang nila yung installation kasi aside from the codes and script that you need to create your projects, meron na silang sinamang web server. Kasi yung WAMP kasi, yung SAMP is additional setup pa. So, another thing na you don't need to worry about kapag gagamit kayo ng Django kasi meron na siyang kasamang web server, development web server where you can use on your local machine. So, yun yung isang kagandahan pa. Now, what are the other things we need? So, isa pang kailangan natin, aside from the development environment, is kailangan natin ng Git para sa source control management. And ito yung gagamitin nating version control as well as para sa collaboration ninyo as a group. Kasi as you know, on this course, we encourage to implement pair programming para mas madali kayong matuto. And also, yung Visual Studio Code as our course editor. And syempre, yung web app natin is magra-run siya sa web browser, kaya kailangan natin ng web browser. Ang gagamitin natin dito, mostly na ipapakita ko sa inyo is Google Chrome. Now, subukan na natin mag-skip muna into Git kasi I think ito yung isa sa pinaka-importante na dapat meron kayo at ito yung isa sa mga importante na dapat is meron na kayong ma-setup before we actually do some coding and development. Or ipapalo natin tutorial as we progress along with this course and more emphasis on how good this web page is kasi it helped me on studying and understanding Django. And hopefully, it will do the same for you. Pero ito nga, ang gagawin natin is we're going to have some video presentation para mas madali nyo siyang may follow. Okay, so nandito tayo ngayon sa setting up a Django development. Ito yung gagawin natin at ipapollow natin ngayong tutorial lesson natin and ngayong video lesson natin. But ang gagawin natin is we're going to skip dun sa bandang hulihan. So, nandito tayo sa server-side web programming and nandito tayo sa Django web framework. And mag-skip tayo sa bandang huli, pupunta tayo sa deploying Django to production. And then, ang gagawin natin is, ang una natin gagawin is pumunta tayo dito sa part on where kailangan natin mag-set up ng repository on GitHub. So kung hindi kayo nakakapag-set up ng GitHub account, I suggest you do so. Kailangan nyo lang pumunta dun sa github.com dito. And ang gagawin natin is kailangan natin mag-create ng repository at yun yung gagawin natin ngayon.
Okay, so ang gagawin natin is pupunta tayo sa github.com on where nakalagay na yung account ko. Kaya nandito na ako sa homepage. And then, ang gagawin natin is magkikreate ako ng panibagong repository for the sake of testing our environment. So, gagawin ko na lang siyang Django test. And then, gagawin ko siyang public. Kasi, as I told you earlier, i-implement natin yung pair programming dito. So, gusto ko siyang i-public on where madali siyang ma-access ng iba niyong kagrupo kung kayo yung gagawa nitong repository. So, maglalagay tayo ng readme para mas madali natin siyang i-download. Tapos, maglalagay tayo ng gitignore. So, dun sa gitignore, specifically ang gagamitin natin is itong Python. Ito yung isang kagandahan na mag-setup muna tayo ng GitHub repository bago tayo mag-setup ng development environment and mag-code kasi meron na tayong mga predefined na configuration dito sa GitHub bago tayo mag-develop ng ating web app. So, hindi na muna ako maglalagay ng license. Tapos, mag-create ako ng repository. Okay. So, ang sunod ko nang kailangan gawin is kailangan ko nang i-download itong repository na to doon sa aking local computer dito sa laptop na ginagamit ko ngayon. So, kailangan ko lang gawin is kailangan ko lang itong i-copy. Punta lang ako dun sa code. Tapos, kailangan ko lang itong i-copy. Okay. And then, okay na. Ngayon, dun sa mga una nating course, specifically dun sa web programming natin, ay natuto na kayo kung paano gumamit ng GitHub. And then, na-discuss na rin natin kung ano yung importansya ng GitHub as we develop our own project. May it be web development o kaya naman ay iba pang type ng projects. Pwede nyo siyang ilagay dito sa GitHub for all its benefit. So, noong una, ang ginamit natin para makapag-access tayo ng repository at makapag-manage ng repository natin is yung plain command prompt. Ngayon, i-introduce ko sa inyo yung panibagong software which is yung source tree. Ito, yung gagamitin natin. I already installed it. So, para ma-install nyo ang source tree, pwede nyo lang siyang i-search dun sa Google, source tree. And, ang kailangan nyong puntahan is yung source3app.com at pwede nyo siyang i-download for free. So, yung source tree is yung Git client na pwede nating magamit para ma-manage yung ating mga repository. So, nandito na ako ngayon sa source tree. Ang sunod kong kailangan gawin is kailangan ko mag-click ng add. Okay, and then ang gagawin ko is mag-clone ako ng repository. Ipipaste ko yung galing dito sa GitHub. Ito yon. Kakopyahin ko lang yung code tapos ilalagay ko siya dito. And then, ang sunod kong kailangan gawin is mag-create ako ng destination path kung saan mapupunta yung mga files na na-create na dito sa aking repository. So, as you know, kung titingnan natin, meron na tayong dalawang file na nagawa, yung readme tapos itong gitignore. Ang kailangan ko na lang gawin is kailangan na lang siya ng location on where pwede akong mag-copy ng mga files na yun at yun yung maging reference ng aking repository para malaman yung version na nandito sa aking development environment papunta naman dun sa aking online repository na nandun sa GitHub. Okay, so I suggest mag-create kayo ng panibagong folder. So dapat yung folder na pipiliin ninyo is wala pang laman. So mag-create ako ng panibagong folder na sabihin natin ay Django test. Okay, much better kung kapareho na lang siya ng repository ni. And then, pipiliin ko na lang yung folder na yan. Okay, so yun na rin yung pangalan. And then, ang gagawin ko ng sunod ay kailangan ko na lang mag-clone. Okay, so yan. Makikita na natin na yung source tree is meron ng access dun sa repository ko. So, ang kailangan ko na lang gawin is I need to check kung nasaan yung folder na yun. So, ang sunod kong kailangan gawin is kailangan kong pumunta dun sa Django test which I created and then kailangan ko siyang i-open sa Visual Studio Code. Yung text editor na gagamitin natin ngayon. Okay. So, as you can see, makikita nyo na dito yung dalawang files na na-create natin kanina nung nag-initiate tayo na mag-create ng repository. Ito yung gitignore.
So makikita nyo dito sa git ignore lahat ng mga files na hindi na natin kailangan isama sa ating source. So ibig sabihin yung mga files na to, for example, yung nagtatapos sa .so ay hindi na masasama sa ma-upload dun sa ating GitHub repository. Okay, so kasama rin tong lahat ng mga files na to, hindi na siya ma-upload dun sa repository. And then, ang kailangan natin gawin is dagdagan pa natin siya. There are suggestions dito na kapag nakapag-create na daw tayo ng repository, ay kailangan nating idagdag ito. Okay, so idadagdag natin yung na-ignore sa ating source, yung backup files, tapos yung SQL database. So yung SQL database kasi is medyo malaki kapag marami na tayong laman. Kaya at least para mababa yung ating file size sa ating online repository pa kahit hindi na natin ito isama. And then kapag nag-create naman tayo sa ating development environment, pwede tayong mag-create ng panibagong database as we like. So ang main purpose natin to add yung git ignore is para hindi masyadong crowded yung ating version control. And then yung mga importanteng codes lang, yung mga logics lang, yung mga masama sa ating GitHub account. So ito yung readme naman, dito naman tayo maglalagay ng additional information about our projects. Okay? So kasama dito yung authors, kasama dito yung description ng project natin. So na-save na natin siya and check ulit tayo dun sa source tree. So kapag chinek natin yung source tree, makikita natin na meron tayong panibagong nailagay. Ito yung unstage file. Ibig sabihin ito yung mga files na hindi pa natin na-upload sa atin dun sa GitHub repository. So ang kailangan ko na lang gawin is pwede natin siyang i-stage all. So kung natatandaan ninyo, ang equivalent ng stage all is yung git add na command sa ating command prompt. So ang ginawa ko na lang ngayon is nag-click na lang ako ng button and napunta na siya. Mapupunta na siya lahat. And then pwede na tayong maglagay ng mag-commit. Okay? So ang equivalent naman ng gagawin ko is yung git commit -n for message. Yung maglalagay na ako ng message. Changes in git ignore. And then subukan na natin siyang i-commit. Hopefully walang error. At meron nga siyang error. Makikita nyo dito. Tingnan natin kung ano nangyari dun sa history. And then, ang sunod na lang natin kailangan gawin is subukan natin siyang i-push dito sa bandang taas. Okay. Dun sa main. And subukan natin siyang i-push ulit. Yan. So, kung makikita natin, i-check ulit natin doon sa repository natin. Kapag tiningnan natin dito, kapag na-refresh natin, makikita natin na meron ng changes dito. Yung changes in git ignore at pag chinek natin yung files, makikita natin yung yung mga lines na dinagdag na natin. So, as you can see, source tree works. So, isang kagandahan dito, it's graphic, pwede nyo siyang i-control by mouse. Mas madali siyang gamitin. As well as makikita nyo yung mga changes. So, kagaya nito, makikita nyo yung initial commit. And then, pag tinignan natin yung changes in git ignore, makikita nyo yung mga pagbabago. Okay, so as you progress along, madadagdagan pa ito ng madadagdagan. Okay, pero yun yung capability ng source tree. So, kung kayo is nagde-develop na and then you are working as a team, you collaborate para makagawa nitong project na to, bago kayo mag-commit, is kailangan nyo munang mag-pull. Okay? So, ang purpose ng pull is kukunin niya lahat ng mga changes na nandun sa local repository, ay dun sa online repository, papunta dun sa ginagamit nyong repository ngayon. So, take for example, si groupmate 1 ay nakagawa na ng isang task and kailangan yung makita yung mga task na yun na kailangan nyo lang gawin is kailangan nyo lang i-pull kung ano man yung nandun sa online repository para mapunta siya dun sa local na ginagawa ninyo. So, yan yung source tree. Okay? So, back on the PowerPoint, ito na yung mga kailangan natin.
nagawa na natin na maglagay ng Git para ma-manage natin yung ating mga source online tapos offline. Tapos ginamit natin yung Visual Studio Code. And yung web browser gagamitin na natin mamaya para makapag-test. Pero I'm pretty sure alam nyo naman kung ano yung purpose ng web browser. Now, what are the other things to consider when we are when we are setting up our development environment? So, operating systems. So, with regards to operating system, pwede naman majority ng operating system basta nagsusupport siya ng Python 3 programming language. But on this tutorial, we will focus only on Windows 3 because of its popularity, as well as yung Windows kasi yung ginagamit kong operating system. And then for the Python version, so Python yung programming language, this is the backbone of Django, yung Python. Ang kailangan nating i-install is yung Python 3.6 to 3.9. This is for a priority version na supported ng Django. So ang pinaka-latest na version ng Python ngayon is 3.10. Meron ng version ng 3.10. But nevertheless, ang pinaka-safe na gamitin is yung 3.8. Okay, because it works very well in Django in development as well as in deployment. Okay, so let me share with you my experience kasi nung nag-install ako ng Django, ang ginamit ko is yung 3.9, and then nung in-upload ko na siya in production, nagka-problema ako kasi yung production web service gumagamit pa at nagre-require pa ng 3.8. So we can say na yung 3.8 is yung pinaka-stable. Okay, so mas maganda na gumamit kayo at mag-install kayo ng 3.8. Okay, in our database, ang gagamitin natin is yung SQLite. Pero ang Django works well with other databases such as Postgres, MariaDB, MySQL, and Oracle. Kung kayo is nagde-develop na ng actual website, kung gumagamit kayo ng actual na gagamitin niyo siya into a business with a client, I suggest na gumamit kayo ng database na ginagamit nyo na sa production tapos dun sa development. So take for example, ang ginagamit ko para at ginagamit namin sa Mabini Colleges dun sa MC Portal is yung Postgres SQL. So I set up dito sa PC ko yung Postgres SQL para magamit ko siya dito sa development environment ko. Okay? Kasi sometimes, although rarely na nagkakaroon ng conflict, kasi nga hindi naman na directly minamanage natin yung database natin. Meron na ring feature ang Django para ma-manage yung database using object relational mapper, which we will discuss dun sa mga future nating lesson dito sa Django. Isang kagandahan pa ng SQLite, kaya i-implement natin siya sa ating development environment dahil automatic kapag nag-create tayo ng panibagong project using Django is meron na siyang kasama na SQLite na implementation. So hindi na natin siya kailangan i-worry na i-set up ulit. Okay, so SQLite is quite powerful at makikita pa rin natin naman siya yung capability niya. Magre-resemble pa rin siya kung paano ginagamit dun sa actual na production grade na mga web app. Okay, so yun yung gagamitin natin SQLite. Okay, so ang sunod na natin gagawin is kailangan na natin mag-create ng virtual environment. So ano ba yung virtual environment at kailangan natin? Bakit natin siya kailangan gamitin? So actually meron naman tayong choice on where we can install Django into the default global environment. Kaya lang hindi siya advisable. So when we say we install Django in the default or global environment, ibig sabihin isang installation lang ng Django yung pwede nating i-install dun sa machine natin. So this is just like installing Microsoft Office Word on where yung version ng Microsoft Office Word is iisa lang dun sa buong laptop na ginagamit natin. Okay? So, meron tong konting drawback. Meron siyang drawback actually. Kasi nga, for example, gumawa ka ng isang project and then matagal mo na siyang ginawa. And then mag-create ka ng panibagong projects
and kailangan mo na mag-upgrade ng version ng Django mo since yung luma pang version ng Django ang ginagamit mo, ang mangyayari is i-uninstall mo yung Django at mag-i-install ka ng panibagong version. So, problema naman yun kasi nga hindi merong risk na hindi gumana yung lumang web page mo given na merong kang bagong in-install na version ng Django. So, meron tayong version conflict na tinatawag. So, much better na mag-install tayo or gumamit tayo ng independent Python virtual environment. So, ang independent virtual environment, ang ginagawa niya is you can have as many virtual environment as you like. So, for example, when I create a new project, I create another virtual environment and where all the Django version, Django, as well as yung mga packages is dun naka-install. So meaning to say, kung mag-create ako ng panibagong website and kailangan ko mag-upgrade ng mga packages at Python version, yung mga lumang web page ko is hindi maapektuhan dahil nga meron siyang sariling virtual environment. So meaning to say, if we analogize it with Microsoft Office Word, pwede tayo magkaroon ng maraming version ng Microsoft Office Word in our machine and relevant siya dun sa version ng document na ginagawa natin. Kung merong ganung case dun sa pag-create ng mga documents. Pero in our case kasi, ang bilis mag-upgrade ng Django. So nung nagsimula ako last year, ang Django version is 2 point something I think. Pero ngayong year is nasa version 3 na siya and progressing. Kaya much better if we use and implement and take advantage of using as many virtual environment as we need in our project. Okay. Now, subukan na natin mag-install ng Python 3 and Python packages. So, ang una na yung kailangan gawin is kailangan yung pumunta dun sa python.org/downloads o kaya naman mag-search na lang kayo ng Python downloads dun sa Google. Okay? But, ang kailangan yung tandaan class, I will remind you again that you use the and install by version 3.8. Okay, not the current version kasi I think this is much more stable version of Python compared to the latest version ng Python. Okay, so makikita natin yung installation natin kung talagang successful na kung magta-type tayo ng Python -b -b or pyb dun sa ating terminal. Okay, check natin yon. So ang gagamitin ko na instead na gumamit ako ng terminal ng command prompt is gagamitin ko na yung terminal na nandito sa Visual Studio Code. So mas madaling gamitin ito kasi hindi na kayo mag-switch ng other application unlike gagamit kayo ng panibagong terminal. So side by side makikita na natin sa baba yung terminal as well as yung mga code natin dun sa taas. So kailangan ko na lang gawin, medyo tamad kasi ako kaya ang gagawin ko na lang is yung much shorter code para ma-access ko, para malaman ko kung meron akong Python na naka-install. So ma-check ko kung anong version sa pamamagitan ng pag-type ng py -p. So ang naka-install sa akin na Python is 3.8.10 na version. Okay, so check na yung pag-install ko ng Python. Another one is yung namang Python package index or pip. Okay, so yung pip is kasama sa installation ng Python 3.8. So kapag nag-install kayo ng 3.8, make sure that you check the checkbox na nag-i-indicate na i-install din yung Python package index. So ano ba yung ginagawa ng Python package index? So ito yung nag-manage. So pwedeng mag-delete, pwedeng mag-install, pwedeng mag-update ng mga packages na gagamitin natin dun sa ating project. So there are many packages that you can use to easily create, to easily manage, to make your development as with ease sa Django. So kasi sa pip kasi pwede na nating ma-access yung mga libraries such as pag-manage ng image, pag-install ng additional package na mas mapapadali
ang development natin. So yung mga packages na yun is outside Django on where we can still use para mas mapabilis yung ating development, mas mapadali. Okay? So para makita natin, kailangan lang natin i-type yung pip list para ma-list yung lahat ng package na available. So makikita niyo dito, ito yung lahat ng mga packages na naka-install na. Okay? And ayun, the latest version is 21.2.4. Hindi pa ako nag-upgrade pero I think okay lang yun. Pag in-install nyo to, I think makukuha nyo yung latest version. But nevertheless, if it still works, okay pa rin naman siya. Now, with that all checks out, ang sunod na natin kailangan gawin is yung sinasabi ko sa inyo na kailangan natin gumawa ng virtual environment software. So there are many virtual environment software na pwede kayong magamit, pero I think more easier to use is yung paggamit ng virtual env wrapper na exclusive na gamitin sa Windows. So merong ibang version nito sa Mac and Linux, pero ang kailangan natin gawin para ma-install siya sa ating environment is itong virtual env wrapper -win. Okay? Kasi nasa window tayo. So ang long version na paggamit ng pip is gagamit tayo ng pip 3. So pip 3 indicates yung version ng Python kasi meron kasing version 2 at merong version 3. So meron din pip 2 at merong pip 3. So kasi since isa lang naman yung Python version na nakalagay dun sa akin, so I can directly use pip na lang para mas madali. So kapag nilagay ko to, makikita ninyo na naka-install na siya. Okay? So okay na yon. And then sa inyo, probably mag-i-install yan ng mga requirements, pero since I previously installed it, makikita ninyo na nakalagay na requirements already satisfied. So punta tayo dun sa sunod na command. Ang sunod nating command is magki-create na tayo ng ating virtual environment. So itong virtual environment na to, this is somewhat like another computer. This is somewhat another PC na nandito sa ating computer on where hiwalay siya dun sa ating operating system. Okay, na pwede tayong mag-install ng mga application. So this is independent to our operating system and independent din siya dun sa ibang environment na previously na nagawa natin. So ang gagawin ko is I'm going to create an environment. So ang pangalan ng environment ay my Django environment. Ito yun. So you can change this as you like. So makikita niyo dito mkb make virtual env. Ito yung command na kailangan ninyong gawin at kailangan nyong i-type dito sa terminal. And makikita niyo na activated yung environment kapag meron siyang nakalagay, naka-indicate siya dun sa bandang kaliwa ng command. So ibig sabihin lahat ng command na gagawin natin is intended para dito sa environment na to. So kapag ganito lang yung nakikita natin, ibig sabihin yung mga command na yun is with regards to the operating system. Pero since gumawa tayo ng virtual environment and activated siya, makikita nyo siya dito. So all the commands na gagawin natin is specifically pertaining to this virtual environment, hindi dun sa operating system. Okay? So other command includes yung pag-deactivate. So paano pag-deactivate? So pag-deactivate, ang kailangan lang natin gawin ay i-type yung deactivate, tapos i-type natin yung pangalan ng virtual environment, my Django environment. And then mapupunta na uli siya dun sa operating system. Okay? So another na kailangan ninyong gawin ay pwede tayong work on. So work on will list all the environments na nagawa na. So dito meron na akong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na environments na ginawa. And ang pwede natin gawin is yung work on, tapos yung pangalan ng environment natin, Django environment.
okay, will activate your virtual environment. So make sure na kapag mag-access kayo ng Django, dapat ay activated yung Django, yung environment ninyo, yung virtual environment ninyo. Kasi hindi yan mag-work unless na selected or nagra-run yung virtual environment ninyo. Okay? So, ang sunod na natin kailangan, pwede tayong mag-remove ng virtual environment. So, hindi na natin gagawin ngayon. So, ang kailangan nyo lang gawin is ilagay itong command nito plus the environment name. Okay, so yung pag-activate is nagawa na natin kanina. So, next thing that we're going to do is we're going to install na yung Django dito sa environment na ginawa natin. Okay, so irara natin itong command na to. I-copy paste ko na lang para mas mabilis. Okay. So make sure na selected itong environment natin para dito ma-install yung Django instead dun sa operating system. Okay, so with regards to this command, kung mapapansin niyo ginamit ko yung pip3, it still works, pero yung 3 is optional, pwede nyo siyang tanggalin kung isang version lang ng Python ang naka-install sa inyo. And then, makikita nyo dun sa bandang dulo, makikita nyo yung tilde, tapos equal sign 3.1. So, ito, specify what version of Django yung madadownload dun sa virtual environment. Pero kapag hindi nyo nilagay ito, yung tilde hanggang dun sa 1, ang i-install nitong pip is yung pinaka-latest version ng Django. So, for the sake of example, ang gagawin natin is yung version 3.1 only. Okay. And ayun, okay na. Nakapag-install na tayo ng Django. To test kung nag-work, pwede natin i-run ito. Copy lang natin. py -m Django -- version. At dito ko na siya i-execute sa aking terminal dito sa Visual Studio Code, and then check natin yung version. Makikita ninyo na 3.2.8 yung naglabas. Interesting. Okay. Okay, sige. 3.2.8 yung naglabas. Alright. Now, ang sunod na natin kailangan gawin is i-test na natin yung installation natin. So para ma-test yung installation natin, ang kailangan lang natin gawin is i-run itong application natin into our development web server. So para magawa natin yon, kailangan lang natin i-type yung kailangan natin mag-start ng project. Start. Sige, punta tayo dito sa para ma-emphasize din natin na dito galing yung application, yung natin, yung yung tutorial natin. So nandito yung ginawa natin previously, na-check na natin yung version, and then ang sunod na natin kailangan gawin ay kailangan na natin i-test yung installation. So ang gagawin natin is we're going to create a project. So copy na lang natin to. Pero ang gagawin natin class ay meron tayong gagawing iba. Okay, so copyin natin, which is yung Django admin, Django-admin, and ang kailangan natin gawin ay start project. Tapos maglalagay tayo ng pangalan, which is yung test app. Tapos wag natin kalimutan maglagay ng dot sa ulihan. So kapag naglagay tayo ng dot, ibig sabihin yung mga files is makikreate dun sa current folder. Kapag hindi tayo naglagay ng dot, mag-create ng panibagong folder na test app, and then dun mapupunta yung lahat ng mga files. So since nandito na tayo sa ating specific folder on where mailalagay na yung mga files natin, hindi na natin kailangan mag-create pa ng panibagong project. Rename lang natin para mag-match siya dun sa repository na natin dun sa GitHub.
So mag-create tayo ng project. Ang pangalan ng project ay Django test, and with dot dun sa ulihan, yung mga files is makikreate siya dito sa current folder na ina-access natin. So hindi na natin kailangan mag-change ng directory. Pag in-enter natin yan, okay, so makikita natin na meron ng na-create na panibagong folder, yung Django test. So using the command na Django start project, makikita natin na makakapag-create ng mga panibagong files. So this includes yung settings, yung URL, which we're going to use sa mga susunod pa nating lesson. So isang importante is itong manage.py, which will manage and will allow us to access functionality in Django. So isa sa functionality ng manage.py, so ang gagawin natin is irara natin yung script na manage.py. So para magawa natin yon, pwede natin siyang i-access sa mamagitan ng keyword na Python. Okay, so mas madali para sa akin na gumamit na lang ng py manage.py run server is a command para ma-access natin yung local web server natin, and then i-run na natin siya, and then ang kailangan na lang natin gawin is i-click daw to. Okay, kasi nagrarun na daw yung ating test web page dito sa ganitong URL. Kapag click natin yan is makikita nyo yung ganitong installation. So ito is part na ng Django. Okay, so this web page is part na ng Django, and nagawa siya sa pamamagitan ng command na Django admin. Okay, so that's it para dun sa ating web development environment setup. So makikita ninyo, as we discuss for the summary, makikita natin na na-discuss na natin kung ano ang web development, as well as na-discuss na rin natin kung ano yung mga kailangan natin, such as yung Git, yung text editor, tapos yung web browser. Na-check na natin kung ano yung mga requirement with regards to operating system, databases, tapos yung Python version, na-discuss na rin natin yun. And then kung ano yung kahalagahan ng ating virtual environment. And then nakapag-create tayo ng project, and nakita natin na meron na tayong nagawang isang application gamit yung Django, and then nag-run na siya sa ating web browser. So another thing na additional na nadagdag natin is sa paggamit ng ating Git client, which is yung source tree, that should help you para mas madali ninyong ma-access at magamit yung version ng repository nyo locally and online sa ating GitHub account. So yun yung summary ng lesson natin. And if you find this content valuable, please do like and subscribe on the channel. So thank you very much.